Tayo ngayon sa Jollibee. Ito, okay ito. Sarap ng mga pagkain dito. Paborito pa ito ng mga tao. Lalo na ng mga bata. Lalong-lalo, syempre, mga katulad ko na isip ko. Mas masarap itong kain. Saan natin itong mga masarap doon. Sabi ko. So, para guys. Kaya ako naisip ko ako, karamihan sa mga Pilipino mahilig nagsuot ng silver. Sa Pilipinas wala akong makita masyado mga silver ng mga ganyan. Lalo na yung mga gano'n, yung mga kapal, yung mga astig ang mga design. Sa mga rock and roll ng mga rockista, mga singer. Alas ngayon, nakikita kayo kung saan kayo pwede pumunta. Nakikita niyo ng silver. Dati marami tayo sa amin ito. Pero ngayon wala. Dito sa Hong Kong, ang dami. Ang maganda. Ang gagaling nila gumawa. Ang iba nga dyan, design sa Japan. Nakakatago. Ang lakas na kami dito. Tatumba.
din pala maging ano eh, isip bata. Ako nakakain ka ng mga pagkain ng pang-isip bata. Nakalimutan ko po pala sabihin sa inyo mga kapatid. Marami akong nilagyan na nabili sa tindahan. Ito, ginayaan mo ako ang dagdag naman kasi yan. Ang dagdag sa sabi nga nila, ang dagdag din sa attire. Depende sa susunod. Sa mga babae, patok na patok. Silver. Hindi lahat ng Jollibee ito naman isa sa masarap kainan ng Jollibee. Pero ibang parte na makikita kayo ng Jollibee. Hindi mo nakakasunod kasi minsan nakakasunod hindi malas. Kala mo galing pa sa puso. French fries nila hindi tama. Kasi na nga lang, hindi naman din lahat maganda ko lang. Kasi na lang, merong mataba, merong alat pala. Ito, yung masarap. Pero ano, laban pa rin kasi masarap. Lamlam pa. Lamlam tayo.
Dito naman tayo.
Kaya pala, mga kapapakits, yung sikreto ni Dre, para maging maraming spaghetti, hamburger. Kumain tayo. So mga kapapakits, ito na po ang aftermatch ni Bangkay. Hindi naman po ginuto. So para mga kapapakits, hanggang sa muli.